at iba pa. Anything and everything fun and Filipino. Ito ang Pinoy Kultura. One of the fondest memories I have as a kid is riding the jeepney. It made me feel like a king. Dahil ito ang King of the Road. The jeepney or jeep is a cultural symbol that has transported us to school, the office, sa mall, at sa iyong first date. Mura, makulay, at mabilis. Yan ang ating jeep. Maaari bang umusog-usog ng konti? Sakay na! Yan ang Pinoy Kultura because our culture is cool. Katotohanan sa bawat impormasyong makakalat. Yan ang layo ng Media and Information Literacy Project ng pamalaan sa pangunguna ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at Presidential Communications Office. What we are fighting for is the truth. Because the very first casualty of all of these sometimes sinister, sometimes just mistaken, misguided activities, the first victim, the first casualty is the truth. Positibo naman ang pamalaan na sa pamamagitan ng kampanyang ito ay magiging mas mapanuri at mabusisi sa pagkilatis ng impormasyon ang bawat Pilipino. We will help them, but people have to learn to be able to discern for themselves what is real and what is not, what is propaganda, what is fact, what is data, and what is speculation. Tiyakin ang katotohanan. Fake news ay labanan. Isang mensahe mula sa Presidential Communications Office at Radyo Pilipinas. Nasaan ka man, kasama nyo ang Radyo Pilipinas. Kaya naman, we placed 5th sa overall ranking sa Nielsen September 2023 Poll Survey. Be it on the road or at work, we are there to deliver the latest and freshest news while dismissing misinformation at disinformation. Thank you for your continuous trust. Tapat sa pag-uulat Radyo Pilipinas, 738 AM. Ilang araw na lang, Pasko na! Ang bilis ng araw, hindi ba? Siguro ay nagsisimula na kayong mamili ng mga panregalo. Kaya narito ang ilang simple shopping tips para sa inyo. Iset ang budget para maiwasan ang overspending. Ilista ang mga re-regaluhan at mga planong bilhin para walang makalimutan. Mamili ng mas maaga para hindi makasabay sa dagsa ng iba pang holiday shoppers at hindi abutan ng mahabang pila sa mga cashier. Kung bibili online, siguraduhing legit ang seller at gawin ang lahat ng pag-i-inquire para hindi mabiktima ng scam. Kung online shopping platforms naman ang inyong option, ugaliing magbasa ng mga reviews para masigurong correct items ang dadating sa inyo. Piliin na rin bumili sa seller na may mataas na rating mula sa mga buyers. Maghanap ng items on sale, naka-buy one take one o naka-bundle para makatipid naman kahit paano. Maging wais na shopper. At tandaan, it's the thought that counts. Your presence is still the best present this holiday season. Isang mensahe mula sa Presidential Broadcast Service at Radyo Pilipinas. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan, mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR Radyo Pilipinas, Cebu, on top ng alas 8 sa buntag. May buntag Cebu, may buntag Central Visayas, sakip na usab. Ang uban pa ng mga probinsya nga naglangkob niini, ang probinsya sa Bohol, probinsya sa Negros Oriental,
ingon man ang probinsya sa Siquijor. Sa kamaayong buntag usab sa tuwa masuking tigpaminaw nining istasyon ang DYMR Radio Pilipinas sa Cebu. Among pagpanimbaya diha kaninyo nga hinaot nga namo sa kadasig kapiskal kamaya nining orasa adlaw kita karon nga Huwebes sa 30 sa buwan sa Nobyembre tuig 2023. Welcome na diri sa laing edisyon sa atong pagpanag-uban nining ato ang tulumanon ang Bangon Sugbo. Sa gyapon ako inyong magkauban kini si Angelie Tajapal. Hangtod kita alas 8:55 ning buntag aron sa paghatod diha kaninyo sa mga balita. Ingon manusab mga hisgutanan nga to ang pagatukion diri sa ato ang pagpanag-uban. Kumusta man ang inyong adlaw nga Huwebes, akong panginaot nga safe and sound mo sa inyong gikihimutangan diha karong mga orasa. Hilabi na alang sa itong mga kaigsunan nga nagpaabot silang sweldo karong adlaw, no? Adlaw dahil ni Manuel karong adlaw mga higala. Ug syempre pa, birthday usab karon sa tanan nga mga tao nga ginganlan og Andres, no? Mga kaigsuunan gumikan kay karong adlaw mao ang ato ang gisaulog, no? Ang birth anniversary mga kaigsuunan ni Gat Andres Bonifacio mga higala, no? Mao kini ang ika-160 nga birth anniversary ni Andres Bonifacio mga kaigsuunan, no? Si Andres Bonifacio mga higala, no? Ginganlan kini nga ama ng katipunan mga kaigsuunan, no? So karong adlaw ato ang commemorate, no, ang birth anniversary ni Andres Bonifacio mga higala, and ato pong gisaulog ang birthday sa mga Andres din ha, no, particular na, no, sa ako ang brother-in-law mga kaigsuunan, no, nga si Andres Tabigni, no, nga nagsaulog usab sa iyahang adlaw na tawhan karong adlaw Nobyembre 30, no, ug mao na kini ang katapusang adlaw, no, sa buwan sa Nobyembre ug mga adlaw ato nang sugaton ang buwan sa Disyembre mga kaigsuunan. Basta unang adlaw sa buwan sa Disyembre daghanan siya mga opening of lights, no, mga ceremonial opening of lights, ceremonial lighting of Christmas trees, ngang uban nga mga kuan ato pa mga nakalabay nga mga simana, no, pasiga sa ilahang Christmas tree mga higala diha sa inyo ha mga panimalay, no. Sugod pa lang sa Burr months na Christmas lights na set up na ang Christmas tree anaman jud na, no, basta kita mga Pinoy taas jud kayo nga to ang panahon, no, sa pag celebrar, no, sa kining Pasko mga kahigalaan, no. Ang mga tinaguan na panghabwa na kay na i-set up na ang Christmas decorations, no, and mo kuan na jud ni, no, kining full blown na ang mga kanta ni Jose Marichan mga kaigsuonan nga mao jud tatak or simbolo nga nagsugod na gyud ang Pasko mga higala diri sa atoa. And speaking of Christmas mga kaigsuonan, gikinahanglan nga mas maayo jud untang hatagan punta og nindot nga panahon mga higala aron nga ma-celebrate pud nato, no, ug maayo ang kining Pasko mga kaigsuunan. So atong tan-awon kay matod ba to sa mga nakalabay nga mga forecast sa pag-asa nga hangtod sa mahuman ang buwan sa Nobyembre wala kaayoy nasigpatan, no, nga mga weather disturbance mga kaigsuunan ug ubos usab ang posibilidad nga adunay kining mosulod nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Atong paminawon, no, ang report gikan sa DOST Pag-asa pinaagi ni weather specialist Mr. Patrick Dalmundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Ngayon ay araw ng Huwebes, November 30, 2023 at narito magiging lagay ng panahon para sa buong maghapon at sa mga susunod pang mga araw. Sa kasalukuyan ay patuloy yung pag-iral ng hanging amihan sa may Northern Luzon. Magdadala pa rin ito ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Northern Luzon. Gayun din itong easterlies ay patuloy na umiiral naman dito sa may silangang bahagi ng Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Aasahan na magiging madalas pa rin yung mga pag-ulan sa may bahagi ng Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, Caraga at sa may Davao Region. At pinag-iingat pa rin yung ating mga kababayan dyan dahil sa banta ng mga pagbaha at pag-uho ng lupa lalong-lalo na tuwing magkakaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan, dulot ito ng easterlies.
And sa ngayong umaga, meron tayo namamataan ng mga cloud clusters sa may bahagi ng Mindanao, although hindi naman natin inaasahan na magtatagal ito at possible na maaari lamang magtagal hanggang mamayang tanghali. At meron ding cloud clusters sa may silangan naman ng Luzon at unti-unti itong papalapit sa ating kalupaan at inaasahan na magdadala ito ng mga pag-ulan ngayong araw sa may bahagi ng Quezon at Bicol region. Samantalang so far, wala pa rin naman tayo namamataan na low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Mababa pa rin yung chance na magkaroon tayo ng bagyo sa susunod na 5 araw. At para naman sa kalagayan ng panahon ngayong araw sa Kalakhang Luzon, naasahan ang maulap na kalangitan at kalat-kalat na mga pag-ulan sa may bahagi ng Batanes, Cagayan, gayon din sa may Apayao at sa may Isabela, dulot pa rin ito ng hanging amihan. At sa nalalabing bahagi ng Northern Luzon, partikular sa may Ilocos Region, Cordillera at nalalabing bahagi naman ng Cagayan Valley, bahagi maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga pulupulong may hinang pag-ulan ang aasahan, dulot pa rin ito ng hanging amihan. At sa may Metro Manila naman at sa nalalabing bahagi ng Luzon, partikular sa may Central Luzon, Calabarzon at Mimaropa, aasahan gayon din sa may Bicol Region, aasahan ng bahagi maulap hanggang sa maulap na kalangitan at mga tsansa lamang ng mga pulupulong mga pag-ulan, pagkidlat at pagkulog, dulot yan ng mga localized thunderstorms na mas magiging madalas sa may bahagi ng Quezon at Bicol Region ngayong araw. Agwat ng temperatura sa may Lawag nasa 24 to 32 degrees Celsius, sa may Tuguegarao ay 22 to 27, Baguio City ay nasa 17 to 25, Metro Manila 25 to 33, dito naman sa may Tagaytay 23 to 30, sa may Legazpi ay 25 to 32, at sa may Puerto Princesa at Calayan Islands ay nasa 26 to 32 degrees Celsius. At para naman sa kalagayan ng panahon ngayong araw sa Kalakhang, Visayas at Mindanao, aasahan natin ang bahagya maulap hanggang sa maulap na kalangitan na may mga tsansa lamang ng mga isolated rain showers or thunderstorms. At magiging madalas ito sa may silangang bahagi ng Visayas at Mindanao, partikular sa may Eastern Visayas, Caraga at sa may Davao Region dahil naman sa pag-iral ng easterlies. Nag-iingat pa rin yung ating mga kababayan dahil posible pa rin magkaroon ng mga malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdala ng mga pagbaha at pagguho ng lupa. Agwat ng temperatura sa may Iloilo at Tacloban nasa 26 to 32 degrees Celsius, sa may Metro Cebu 26 to 33, Cagayan de Oro 25 to 32, at dito naman sa may Metro Davao at Zamboanga City ay nasa 25 to 33 degrees Celsius. At para naman sa lagay ng ating karagatan, sa ngayon meron pa rin tayo nakataas na gale warning sa mga baybayin ng Batanes, Babuyan Islands at gayon din sa may Ilocos Norte. Hanggat maaari ay huwag munang pumalaot dahil pa rin sa banta na matataas ang mga pag-alon dulot ng hanging amihan. At inaasahan po natin na mamayang gabi ay magkakaroon na naman panibagong pagbugso ng hanging amihan, kaya aasahan na magiging mas mataas pa yung mga pag-alon dito sa may bahagi ng Northern Luzon sa mga susunod na mga oras. At para naman sa ating 3-day weather outlook sa mga pangunahing syudad ng ating bansa, inaasahan natin na patuloy ang generally fair weather conditions at mga tsansa lamang ng mga isolated rain showers and thunderstorms, especially sa may Southern Luzon, Visayas at Mindanao, yung mga nasisilangang bahagi dahil pa rin sa pag-iral ng easterlies. At hanggang sa Sabado, iiral naman yung hanging amihan dito sa may Northern Luzon at pagdating ng araw ng Linggo ay maaaring bahagya itong humina at mas iiral itong tinatawag natin na easterlies o yung hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko at magiging madalas din yung mga thunderstorms sa mga nasa silangang bahagi ng ating bansa. Agwat ng temperatura sa may Metro Manila nasa 25 to 33 degrees Celsius, sa may Baguio City ay 16 to 26, sa may Legazpi ay nasa 25 to 33, Metro Cebu 26 to 33 at sa may Metro Davao naman ay 25 to 34 degrees Celsius. At ang haring araw ay sisikat ngayong 6:04 ng umaga at lulubog naman mamayang 5:25 ng gabi. At para sa karagdagang updates, lalong-lalo na sa mga thunderstorm and rainfall advisories, magaling bisitahin ng ating social media accounts, DUST_pag-asa, at para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang ating website, pag-asa.ust.gov.ph. At yan po muna ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Ito po si Patrick Del Mundo. Magandang umaga po sa ating lahat. Daghang kayong salamat sa kang Sir Patrick Del Mundo, mga kigsunan sa iyahang weather forecast, no? Ngagyato diri sa ato ang pagpanag-uban. So, ang northeast monsoon yapon nakapekto sa northern Luzon, samtang ang easterlies nakapekto sa southern Luzon, Visayas ug sa Mindanao, mga higala, no? Arita sa highest heat index 5 days computed and 2-day forecast, mga kaigsunan, as of November 29, 2023, 5 p.m.
mga kahigalaan, no? Ang base diri sa forecast, no, sa sa monitoring mga kaigsunan sa pag-asa mga higala, duna diri mga mga lugar nga natala mga kaigsuunan ang init kaayo nga panahon, no? Kagahapong adlaw diha sa may Coron, Palawan, ingon manusab diri sa may Katarman, Northern Samar, no? 43 degrees Celsius ang kainiton mga kahigalaan, no? Ingon manusab samtang ang kining pila pa ka mga kining mga area, mga kaigsuunan, ang kining naa sa 43 degrees Celsius nakakuan kini, no, orange mga higala, so danger na, no, or peligroso ang dala sa kining nahisgutang init, no. Ang kining white, not hazardous, 27 degrees Celsius or less than 27 degrees Celsius. Ang 27 to 32 degrees Celsius yellow is caution na, no, mga kaigsunan nga kung mahimo dili magkuan jud, no. Samtang kining murag yellow gold mga higala is extreme caution, no, 33 degrees Celsius to 41 degrees Celsius. Ang kini namang orange, 42 to 51 degrees Celsius is danger, and ang extreme danger which is greater than 52 degrees Celsius mga kaigsuunan. Ato ang tan-awon diri sa ato mga higala karong adlaw base diri sa forecast, no, sa pag-asa mga kaigsuunan, possible nga 42 degree Celsius ang heat index, no, sa Dagupan City sa Pangasinan. Ingon manusab diri sa may Coron, Palawan, and sa San Jose Occidental, Mindoro. Ingon manusab sa kining Puerto Princesa City sa Palawan, no. Masinati usab ang kininisgutang kainiton sa panahon sa Iloilo City mga kaigsunan sa Region 6, samtang sa Northern Katarman, Northern Samar sa Region 8 mga higala, lakip na usab diri ang Katbalogan, Western Samar mga kahigalaan, no. Kita diri sa Central Visayas mga higala sa Mactan, Cebu International Airport, naata sa kining yellow gold, no, which is 39 degrees Celsius mga kaigsuunan ang heat index mga higala, no. Matod pa diri ang kining heat index information nga ginapagawas sa ato ang DOST Pag-asa mga kaigsuunan. Kini aron nga masayod, no, ang katawhan sanglit ang kining heat index mao kini ang maka-identify, no, sa or ang kining heat index magsilbi kini nga warning alang sa ato mga kaigsuunan, no, sa epekto sa kining grabe nga kainit sa panahon nga ato ang masinati. Kung naa ganita sa kining yellow mga higala, no, neon yellow, kining light yellow mga kaigsuunan, which is 27 to 32 degrees Celsius, nata sa caution nga level. Fatigue is possible with prolonged exposure and activity, and continuing activity could lead to heat cramps. Kung naa ganita sa kining gold yellow mga kaigsuunan, which is 33 to 41 degrees Celsius, ang heat cramps and heat exhaustion are possible. And ang padayon nga pag-expose, no, sa imuhang lawas and ingon man usab, no, sa mga activities being conducted under the under the sun mga kaigsuunan could lead to heat stroke. Samtang ang kini namang orange mga higala, which is 42 to 51 degrees Celsius, heat cramps and heat exhaustion are likely. Heat stroke is probable with continued exposure. Samtang kung kining naanapod ka sa red nga level, heat stroke is imminent, no. Di jud kayan ang kining mahitabo ang heat stroke sa usa ka tawo mga higala, no. Matud pa nga ang kainit nga to ang nasinati sa ato ang lawas mga higala, mo kanang gitawag nga apparent temperature mga kaigsuunan.
ay hindi akmang nasusukat gamit ang temperatura ng hangin, no? So dili jud siya ingon nga ma-measure mga higala using the air temperature, no? Matud pa nga mas accurate mga kaigsuonan ang ilahang estimate kung ilahang i-appeal ang datos mga higala sa humidity mga kaigsuonan or relative humidity. So mao na siya ang heat index, no, ang air temperature with relative humidity mga higala. Gikan sa buwan sa Marso hangtod na sa buwan sa Mayo, ang DOST Pag-asa maghatag kana sila og heat index monitoring and forecast information mga kaigsuonan. So ang mga important survival information about heat-related illnesses. Ang hinungdan, like for example sa prolonged exposure to hot temperature, kanang exposure nimo sa init, no, mga higala. Siyempre ang simptomas ni ana would include sweating, no, kaning grabe nga pagpaningot. Ang exhausting activities naman under a warm weather mahimo nga makasinati ka exhaustion or fatigue. Ingon man usab ang kining no, kining nag-edad na ang tao nya, hina ang iyang immune system, high humidity, no, ang kaalimuot sa palibot, ang obesity, no, ang katambukon, and chronic alcoholism. So ang mga simptomas kato, no, grabe ang imuhang singot, murag gikapoy ang imuhang lawas, no, exhausted ka, naglabad ang imong ulo, mga kaigsuonan, mo blackout ka or feeling dizzy when standing, weak but fast pulse, and kuan mo, no, imong pulso mga higala, feeling of nausea and vomiting kanang kasukaon. So saan man ang pag-prevent ni ini mga higala? So you have to limit sa imong exposure sa mga outdoor activities, especially kung init kaayo ang panahon. Mag-inom og daghang tubig, likayan usa ang kining mga tea, coffee, soda, and liquor, and pagdala og payong. Dili baka kining mga lapad nga mga sombrero, no, mga kaigsuonan nga maapil og katabon ang kining imuhang diri bitaw sa ibabaw sa imuhang mata, no, sa may forehead dapit, sa may agtang dapit, no, mga kahigalaan kanang kasagaran nga mogamit ni ana kani ato ang mga Koreano, no. Kaya ang ilahang sombrero ng kalo dili lamang ingon para sa kining ilahang ulo lang, no, kundi dili lakip no sab kining halos matabunan, no, ang ilahang tibok naong mga kigilaan, enough ra pod nga makakita ang ilahang mga mata aron nga dili pod sila maaksidente kung maglakaw-lakaw sila sa mga kadalanan, no, or sa ilahang buhaton mga kaigsunan kay dili ma-block, no, ang kining ilahang line of sight mga higala. And then lain pa is schedule ang imuhang mga heavy duty activities for the beginning or at the end of the day when it is cooler, no. Ay diha ka na lang kanang magtrabaho o kanang labi na kining imuhang mga bugat yung mga trabahoon, no, diha na nimo siya trabahoon kung medyo dili na kaayo init or landong na mga kaigsuonan. Kasagaran mga naa sa alas 6 nga to na sa alas 7, inig kahapon alas 4 nga to na sa alas 5 mga higala. For emergency response, mga kaigsunan pananglitan dunay nakuyapan tungod sa kainit, ang kanang tao dalon nimo siya sa landong nga lugar, pahigdaon nimo siya din ang iyahang duha ka tiil, i-elevate nimo siya sa iyahang lawas, no. Sa gayon nga conscious ra siya mga kaigsunan, tagai dayon og tubig. Tangtanga ang iyahang sinina, apply cool water to the skin and provide ventilation, no. Kung dunay mga lipong diha mga kaigsunan, dili nato sila tapukan kay ma-block na noon ang hangin nga padung diha sa ilaha, no. Maubitaw na ato silang kining paypayan, no, mga kaigsunan, kung malipong sila kay kinahanglan na nila ang hangin sa ilahang lawas. Apply ice packs to the armpits, wrist, ankles, and groin, no. Usahay kung kana bitong hilantan ta, takigan ta niya, init kayong atong lawas, kasagaran ana, no, magkuan cold compress ni ibutang na siya sa ato ang mga kining sa ato ang ilok mga higala, diri sa ato ang wrist or dili ba kaha kining diri bitaw sa luyo sa ato ang knees, no, mga kaigsunan, or sa kining mga uban pa nga spot, no, nga pili na to butangan og ice pack mga higala aron nga
muubos no ang ato ang temperatura kay basta gani nga taas imong temperature murag alimuot pod no imuhang kuan sa imuhang lawas no taas imuhang temperatura mga kigson nga wala ka kasabot no sa kining imuhang gibati. Kasi gayon nga murag grabe na jud kaayo mga higala dili na madala og first aid dalan na lang dayon no sa pinakaduol nga tambalanan ang nahisgutang hingtungdang pasyente. Oras na to, alas 8:21 sa buntag, mga higala. So, amping ta, no? Ilabi na kung kita mo gawa sa ato ang mga panimalay, kung duty yun ganita, magdala dyan ta og payong, no? And as much as possible, no? Mao tulikay lang yun pag-inom o kining mga soft drinks. Although, kining soft drinks lami kaayo basta kining uhaw jud kaayo ka, no? Kay murag mao jud na ang makapawala sa imuhang kauhaw mga kaigsuunan no labi na gikan ka nito sa like for example no ako mo field ko nya kuan no init ba kaayo mga kigilaan and then if ever no mag-commute ra ko mga higala dili man sad ingon nga inignaog nako sa sakyanan payong yo side di ta makadala og payong so sa skadyong inita mga higala no inigabot sa opisina kanang kuano lamig di kayo inom og kining bugnaw nga tubig mga kigilan kay uhaw og alimuot na ang imuhang ma-feel basta gikan ka sa init no gikan ka sa gawas ni init kaayo ang kining panahon mga kaigsuonan mo na nga usahay makita na to ang ato mga kigilaan magdala og kining mga tumbler no kanunay magdala og kining sudanan og tubig no syempre dili lang sudanan dun na joy sulod nga tubig aron nga ilang mainom anytime nga sila ang uhawon no dili naman kinahanglan nga kuan no magdala ka og ref aron nga permanente nga cold ang kining imuhang kuan diha no, tubig magdala kag ice bucket kay kining mga moderno nga mga tumbler karon mga higala butangan na nimo og kining tubig bugnaw or tubig init maron dugay pa jud kaayo na mawala ang iyang kabugnawon or ang kainiton mga kaigsuonan so magma-preserve pag yun no mga higala ang panalitan cold nga tubig imong gibutang so kung asa ka moadto imo nang dalon aron nga doon na kay mainom so at least no kaning makapawala gyud sa imuhang kauhaw ang kining imuhang dala nga tubig no nilikay lang gyud ta sa kining mga tamis mga kaigalaan kining mga kape no lami ba kay pangapi basta kaning padong na hapon no wagtang sa duka or dili gani karong mga orasa wagtang sa duka samtang nagtrabaho pero matod nila nga likayan lang gyud usa karon ang kining mga kape soft drinks ug uban pa nga mga sugary drinks mga kaigsuunan. Oras alas 8:23 sa buntag ato sa ipalabang unang hugna sa ato ang mga pahinumdom. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news? Sa panahon ng digital media, learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS, at Radyo Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng People's Survival Fund o PSF sa ilang mga local government units para magamit sa mga proyektong tutugon sa climate change. I am pleased to announce a historic achievement, the approval of 5 climate change adaptation projects in various local government units, totaling 539.44 million pesos. One project development grant worth 2 million has likewise been recently approved. We can proudly say that the Philippines is a trailblazer in domestic climate finance for adaptation, showcasing our nation's commitment to global environmental responsibility. Hinikayat naman ng Pangulo ang lahat na makiisa at maging bahagi ng mga proyektong pipigil o magpapagaan sa epekto ng climate change sa ating bansa. Let us view the challenges brought about by climate change not as burdens to be carried, but opportunities for renewal and advancement. Through the PSF, we can realize our dream for a sustainable and climate-resilient Philippines. We can showcase the transformative change that a united people can achieve. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. For 53 years, the people suffered from heartless communist terrorists who killed thousands and are killing thousands more. They
destroyed families, our youth, and their dreams. There should be accountability for human rights abuses and IHL violations. Our people have had enough of this senseless violence. Thousands have already surrendered. For genuine peace and development. Together, victory will be ours. Bangon Sugbo, Kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Balik na diri sa atong pagpanag-uban, oras na to alas 8:25 sa buntag mga kahigalaan. Kagahapong adlaw mauna ang deadline sa pag-sumiter sa Statement of Contributions and Expenditures kung sose alang sa kadtong mga kandidato sa 2023 Barangay ug Sangguniang Kabataan elections mga kaigsuonan. Atong sayron karon no ang latest development ini gikan sa Comelec Region 7 ato ang makauban karon si Sir Ivan de los Santos. Sir Ivan, maayong buntag, welcome diri sa Radyo Pilipinas Cebu. Ang mga kauban si Angelie. Good morning, Ma'am Angelie, and sa atong mga listeners. Okay, no? Sir, kagahapon mauna ang deadline sa filing sa SOSE. Doon na ba'y news from Comelec if there will be extension or for those nga wala pa nakasubmit ang sa ilahang remedy nga mabuhat, Sir Ivan? Yes, ma'am. With regards to Comelec, no, issued directive ato ang chairman nga katong mga ni-file gahapon, maski ni lapas o alas 5, no? Pagtawag itong naglinya ay nag-submit sa ilang mga process. So nga, gitagaan sila og duha ka adlaw ng kasi na-file ang 7 po. Regards to the requirement as mga Cebu, kay siguro mo it would take time on them nga makasecure ana ikan sa ilahang mga kauban nag-contribute sa ilahon. Ano, sir? Di tagaan sila extension of duha ka adlaw, ma'am, to comply the receipts. Okay. Ang katong mga ni-submit or ni nagpila lang kagahapon, sir, no? Yes, ma'am. Pakaroon, ma'am, wala na gid pwede mo dawat og SOSE, pag-file og SOSE, no? We have been always reminding ang tanang kandidato na 30 days agad ang gihatag sa balaod sa para mo file sa ating SOSE. Sir Ivan, ako lang klarohon, sir, no, medyo na choppy manggudtugan na sa katong part nga tagan og duha ka adlaw nga extension ang katong nag-line up kagahapon to submit, no, sa ilahang SOSE. Ngano gani, sir, nga tagaan ni sila og duha ka adlaw nga extension, sir? Yes, naiuban gyud kay taas gid ang linya. Ay ni-file nga on the last hour na. Unya, as per our regional election director, Lionel Quirano, yana gid siya nga dawaton na namon ning mga gipang-file nga SOSE, and if ever it would time on nga mo secure sa mga resibo, no, regarding sa mga nag-contribute sa ilahon o sa ilang mga expenses at ngadtong election, itagaan sila o baka comply ini. So inusad na sa opisina sa atong election officers sa ilahang report para i-submit sa Political and Finance Department Manila. Okay, no. Atong klarohon, Sir Ivan, ang kining mga mo submit sa ilahang SOSE, tanan ni sir, no, regardless na daog ka or napildi ka, sir, sa eleksyon? Yes, ma'am. Both the winning candidate and also the losing candidate, including also katong sa mga SK, ma'am. Sir, kanang as of this press time, sir, naana ba tayo like rough estimate lang kung pila naka-percentage gyud diri sa Central Visayas ang nakasubmit sa ilang SOSE, sir? Yes, Central kini ako ang data na ata diri kay karon pa man siya nga morning ma-update, no, since we have been data from other provinces pwede percentage akong hatag, ma'am. Ang total gid sa tibok Central Visayas is unya ang sa Cebu 47.60%, unya Negros Oriental kay actually, ma'am, kaya sa regional office, dili mi i-copy furnish nila sa ilang copy kay ipadiretso sa Political and Finance Affairs Department. But I have been requesting this from all other provinces nga i-copy furnish me. And hopefully, within today, ma'am, I can get
the data and pila na yung exact percentage nato no sa katunang file og SOSE og kitong pila pud ang wala pud ka file. Sir Ivan, no, sa kining time nga naakas diha sa COMELEC, sir, kanang nakasuway ba, sir, nga na kabot jud ang 100% ka submission sa SOSE sa mga kandidato, sir? For me, ma'am, yes, good kay wa man gid ni mga kandidato nga ni ari sa opisina ng COMELEC all the time para gid sa atong mga kandidato. Okay, no. So sa kining mga as of this time, sir, no, kanang imuhang data nga nakuptan diha karon kining although nga partial pa man na siya, no, 41 ang SOSE, sir. Yes, rest assured it would be around mga 90% up yun na file SOSE. Para dyan mga pipila nga dili ka file, so kadang nag-unya-unya sila. Duha, lagyo sa sila sa probinsya, mga lungsod, especially ng mga naa sa mga inter-islands nato, no? Especially yun nila mga resibo. Kauban, wala ka kompleto sa ilang resibo, wala na lang full mo ari sa syudad. Yun, no, ang kandidato willing and losing nga today siya gihatag sa COMELEC and then adun na siya corresponding penalty if in case dili ka pa file sa mga SOSE. How about, sir, sa katong mga nagtuo, sir, nga karon ang deadline, sir, kay 30 days after sa kining election, sir? With regards to that, wala pa man may directive from our regional election director, no, regarding that one. Kaya ang kini mo yung 30 days after election is fixed mo gini, is mandated by law. So, nagsugod gini siya atong October 31 up to November 29. And I do hope na if ever na ay wala pa katiwas og comply sa ilang SOSE, makomply na nila as soon as possible. Okay. Sir, bisan nag-deadline na ang COMELEC, sir, pwede gihapon nga makasubmit ba og SOSE ang katong mga ni kandidato, sir? With regards sa filing, no, and feedback sa mga election officers together with the regional election director, wala ni gid pwede mo dawat og filing of new SOSE karon. Okay. Katong mga na siguro usbunonon and all kato ni file nga daan kato siya ma-cater pa to nato and mausap pa to nato. Okay, no. Sir Ivan, ang kanibang mga wala naka-file og SOSE unsay mga atubangon ani nila nga mga sanctions, sir? Yes, naatay mga corresponding election offense ana, no. Actually ang fine ana under 71 RA 7166 1,000 to 30,000. But usually sa ako ang na-observeran sa previous elections is around 1,000. So the COMELEC will send a demand letter to the candidates regarding their fine. And then if ever gihapon sila mo comply, as per the words of our chairman, George Erwin Garcia, there's a possibility dili na sila makalansar sa sunod na election. Okay, no. Sir Ivan, no, lastly, imo na lang mensahe sa atong mga kigsunan, especially sa katong mga ni kandidato, no, sa nakalabay nga BSKE 2023 with regards na sa isgutan na nato kabay na sa kining SOSE, Sir Ivan. Yes, una sa tanan magngay ako dakong pasalamat sa atong mga kandidato, no, especially those nga i-file sa ilang SOSE, especially on time, kitong mga winning and most especially kitong losing candidate. Nalitay ang komisyon nga ni kopera mo sa MUA o niya hinaot unta nga sa sunod eleksyon mao gihapon ang ato ipakita nga pagkadatig o pagka matinud-anon sa atong pagserbisyo sa katawhan. Okay. With this information, Sir Ivan de los Santos, sir, daghan kayong salamat ug maayong buntag diha kanimo. Thank you, Ma'am Angelie, and maayong buntag sa listeners. Okay, mga higalay nyo nadungog si Sir Ivan de los Santos, ang Administrative Officer gikan sa COMELEC Region 7, mga higala, no? So, naapa sa 41.16%, no, ang kining mga nakasumiter og SOSE. Atong usbo na, giklaro jud to ni Sir Ivan nga winning and losing candidates, mga higala, ang gikinahanglan nga mo-submit sa ilahang Statement of Contributions and Expenditures unta kagahapong adlaw, no? Kagahapon mao ang gitakda nga deadline
deadline mga kaigsuonan. Ako ditong gipangutan na if ever for those no nga wala naka-apas sa kining deadline, pwede pa ba sila nga makasubmit no mga higala apan matod ni Sir Ivan nga dili na sila allowed no as directive, wala pa may bag-o nga directive no, dili na sila allowed nga mo kining dawat no o kining submission sa SOSE mga kahigalaan no, kay ang 30 ka adlaw no taas na gyud na siya nga panahon nga gihatag alang sa atong mga kandidato no sa pag-andam sa ilahang mga gikinahanglan ni isumiter. Since nga dili naman requirements sa DILG nga mulingkod mo ang kining SOSE inyong isubmit mga higala, gikinahanglan gihapon no nga mo abide sab mo ana no, kay sa sunod eleksyon nga no di ay no wala na di ay mo plano nga mo lansar basin unya og mauni ang hinungdan nganong dili na mo makasubli og lansar mga kaigsuonan gumikan kay wala mo nakasunod sa filing sa statement of contributions and expenditures no, diha man good mahibaw-an pila ay mo ang nagasto, kinsa ang mga nitabang kanimo no or kinsa mga ni support ni kining amount nga spend mga higala sa pagpalit og kining mga campaign materials mga kaigsuonan no. So mauna nga gipasubmit din sila sa SOSE no sa ato ang COMELEC mga kahigalaan no. So ato lang yang i-update gikan sa COMELEC kay so far no naa pa man si SOSE mga kaigsuonan no. Ang Bohol naa sa 48 points ato ang kining Commission on Elections diri sa Region 7. Oras nato alas 8:37 sa buntag ato sa ipalabang kadawang hugna sa ato ang mga pahinumdom. Please stand by. News. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pamamahagi ng People's Survival Fund o PSF sa ilang mga local government units para magamit sa mga proyektong tutugon sa climate change. I am pleased to announce a historic achievement, the approval of 5 climate change adaptation projects in various local government units, totaling 539.44 million pesos. One project development grant worth 2 million has likewise been recently approved. We can proudly say that the Philippines is a trailblazer in domestic climate finance for adaptation, showcasing our nation's commitment to global environmental responsibility. Hinikayat naman ng Pangulo ang lahat na makiisa at maging bahagi ng mga proyektong pipigil o magpapagaan sa epekto ng climate change sa ating bansa. Let us view the challenges brought about by climate change not as burdens to be carried, but opportunities for renewal and advancement. Through the PSF, we can realize our dream for a sustainable and climate-resilient Philippines. We can showcase the transformative change that a united people can achieve. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, manatiling nakatutok, tapat sa pag-uulat, Radyo Pilipinas. Nahibaw pa mo na ang stereotype kay ang paghulagway sa usa ka tawo o generalization bisan dili kini pirmi tinuod? Pananglitan, kung makakita ka og usa ka tawo nga nagsulob og antiyohos, musulti na ba ka nga siya bright? Dili, samara ka na nga ang color blue kay para sa mga lalaki ug ang color pink para lamang sa mga babae. Ayaw pagpadala sa stereotype nga gihatag sa katiningban. Dapat atong huna-hunaon nga gawasnon kitang tanan sa pagpili kung unsa man kita. Pahinumdum gikan sa DYMR Radio Pilipinas Cebu. Huy, nabiktima ka na ba ng fake news sa panahon ng digital media? Learn how to spot fake news. Check the source. Kung di legit, dapat magduda. Check the purpose. Informative or troll post at clickbait lang. Check the ownership. Mapagkakatiwalaan ba ang pinagkukuhanan nito? Check the time and date. Baka naman outdated na yung news na yan, ha? SPOT. Together, let's spot fake news. Tiyakin ang katotohanan, fake news ay labanan. A
A friendly message from PCO, DepEd, CHED, DSWD, DILG, PBS at Radyo Pilipinas. Service within your reach. DYMR Cebu. 576 kilohertz. Bangon Sugbo, kauban si Angelie Tajapal sa Radyo Pilipinas, Cebu. Agtadari sa atong pagpanag-uban, mga kaigsunan, oras na hapong adlaw. To the Honorable Presiding Officer, Acting Vice Mayor Nestor Archival, to all the Honorable members of the 16th Sangguniang Panglungsod, to the department heads, Barangay Council, SK Council, family, friends, and to all Cebuano viewers who are watching us today via Facebook Live, ladies and gentlemen, a pleasant good afternoon kaninyong tanan. Mayong hapon, sad. Let me start off by saying that entering politics was never a part of my plans, but it seems like God had greater plans for me. Growing up, I always knew that I had a heart for helping others. This early realization led me to partner and work with various NGOs that specialize in community service, and it also ultimately inspired me to create my own, which is We Feed Philippines. In May 2028, however, things took a slightly different turn and I was offered the opportunity to expand my horizon and venturing into public service. But as they say, nothing worthwhile ever comes easy. My initiation into public service proved to be quite a challenge. I transitioned from being my mere resident of Barangay San Nicolas proper, who passionately worked on achieving genuine change in the community through various NGOs, to becoming the head of the 799 youth leaders who share the same passion and dedication to serve as I did. Allow me to highlight my very first year in public service. Because of the postponement of the 2023 Sangguniang Kabataan election and because of no SK officials at the time were allowed to retain their position, in a holdover capacity, we did not have an immediate predecessor who could guide us and help us navigate through the intricacy of SK. We struggled with starting everything from scratch and revisioning of the Sangguniang Kabataan Federation. Likewise, struggled in determining the optimal placement of the Sangguniang Kabataan within the government hierarchy and exploring avenues for potential connections and contribution. Laktod pagkasturya, lisod yun ang among nagian. Fortunately for us, we were welcomed by an administration that not only offered us their wholehearted support, but also displayed genuine enthusiasm for youth empowerment. I'd like to seize this opportunity to express my utmost gratitude to the 14th Sangguniang Panglungsod, headed by former Mayor Tommy Osmeña, late Vice Mayor Edgardo Labella, and the city councilors for being our mentors. Special acknowledgement goes as well to our previous SKF President, Ate Rangel Pelayo and Kuya Filippo, who helped me understand my dual responsibilities, that of being a youth leader and an ex-officio member of the City Council. For the former Mayor Tommy Osmeña, I will forever be grateful for your great guidance and all the knowledge that you have instilled and your wholehearted and genuine acceptance. Not everyone would have been as acceptance as you were to a neophyte public servant like me. In my second year in service, I encountered my first local election
exposing me to diverse leadership styles. This led me to the realization that while leaders may employ various approaches, they share a singular goal to guide the Cebu City towards its highest potential and excellence. This inspired the Sangguniang Kabataan's commitment dubbed a service beyond colors, because at the end of the day, it is our commitment to the Cebuanon youth that matters. To the late former Mayor Edgardo Labella, your commitment to supporting the youth and wanting to see full potential of the youth was something that I really, truly grateful for, and up to this day. Like I said earlier, nothing worthwhile ever comes easy. No amount of leadership could ever prepare any public servant for a global health emergency. In my 3rd year in service, we were struck with the COVID-19 pandemic, which halted the entire world. During this time, SKF's leadership was tested, primarily due to the multitude of restrictions in place. It was a challenge for me, most especially to still try and find ways to empower and inspire the youth, even from a distance. What made me even more challenging was the fact that I had to do it while going through some personal challenges. Something that, as I would later find out, to be a shared experience among SK leaders at that time. But as an innovative and creative youth that we are, we took the entire situation as a learning curve, and we skillfully maneuver through the challenges, maximizing our expertise in technology. The SK proactive approach efforts allowed us to fulfill our responsibilities to the youth through engaging online initiative, including Zoom webinars, intensified social media presence, and the like. Little that we know that the pandemic would pave the way for a breakthrough. Because of the pandemic, we were able to point out the different issues and concerns of the youth that needed urgent attention, primarily the lack of resources, especially pertaining to education. This was the inspired our initiative of building the SK Youth Centers in every barangays in the city. So as of today, I am proud to share that we have successfully built 64 youth centers in the city. 67, I mean. I extend my heartfelt appreciation to every SK chairpersons, councilors, secretary, treasurer, and staff who perceived and continue to serve diligently despite the difficult circumstances they were in. I also want to express my appreciation to Mayor Michael Rama for his consistent and determined effort during the pandemic. Thank you as well for being attentive to the needs and concerns of the youth and the SK, and providing the assistance necessary needed for us to perform at our best. Worthy of emphasis of his active support and role in helping the SK have their respective financial assistance released, which in turn made the SK centers into reality. Thank you, Mayor Mike, for believing and putting 100 trust into this endeavor. To the Sangguniang Federation of Cebu City has come a long way, and we've conquered a lot of challenges. In our last, all we ever aim to do is to pass down the knowledge that we have acquired throughout the years in public service, especially in line with the Mayor Mike's vision of transforming Cebu City into a Singapore-like city. The SK Federation had privilege to witness and experience first-hand Singapore practices and initiatives, highlighting how actively the country supports and invests in its youth. Remarkably, a substantial number of SK officials, inspired by their exposure to Singapore's approach, opted to run for the same position as SK, and of course, while others aspire to take on higher roles.
I am inspired by your eagerness to apply the valuable learnings you acquired from Singapore to benefit your respective barangays. For the SK officials who didn't run or who didn't seek a re-election, the valuable learnings they acquired from Singapore can now be applied to their daily lives, serving as an inspiration to others to do the same. Because, after all, public service does not end with public office. Public service is an inmate commitment to champion for change and to work for the betterment of our community. A dedication that extends far beyond the confine of officials' roles and terms. As much as I wanted to fit everything that we have done and accomplished in the last 5 years into my last privilege, I am confident that my legacy and accomplishment and that of the whole SK Federation will speak themselves. It has been an honor and a privilege to be a part of this esteemed organization, and I am filled with gratitude for the experiences, knowledge, and wisdom I have gained during my time. Before I end my speech, allow me to express my utmost gratitude to the individuals who played a crucial role in supporting during my tenure as a Federation of Cebu City. To Mayor Michael Ramo, who despite being from different political parties, sees beyond color and continue to show his commitment in empowering the youth of Cebu City. To Attorney Kim Esmenia and Sir Ian Hasamal of the Mayor's Office, who have been my partners in this current term and have made every SK activity a success. Your trust and belief in me reinforce my passion in public service. I look forward to more youth-centric projects with you in the future. To Vice Mayor Raymond Alvin Garcia and my 16th Sangguniang Panglungsod family, thank you for everything, for all the support of our projects and resolutions, especially the funds, releasing of funds. Thank you so much. Your unwavering support has been invaluable to me. To our ABC President, and fellow ex-officio member, Honorable Franklin Ong, who have been with me in the 5 years journey since day one. Thank you for your support to the SK Federation and the entire Cebu City youth. To Congressman Edo Rama for your generous support to the youth and for listening and addressing our every needs. To Senator Lauren Ligarda and Senator Sonny Angara for the indispensable support, belief, and guidance for Cebu City. To the SK chairpersons and their respective council who journeyed with me the past 5 years, making it a cherished experience, and who stepped up with times we were rough. And thank you very much for you guys all have become to me as a family. To all the SK chairperson out there and SK officials, thank you so much from the bottom of my heart. And of course, we will be seeing each other less often now, but I hope that the strong bond we've forged through the years will be unchanged by the different paths we wish to take from here on forward. To my fellow SK Federation officers, thank you for all the learnings, experience, and for growing with me in service. During our time in the Federation, a lot of consensus and strong and active engagement had to happen in the background because as dynamic as we all are, we had different views and perspective on things. But the one goal we all had has remained unchanged. That is to be of service to the youth of Cebu City. That is probably the reason why, despite some setbacks, we all still strive for a consensus approach. Thank you for forcing yourself at the time to build and bridge the forge and common grounds within the Federation, just so we could produce meaningful impacts to the people we vowed to serve. To my fellow San Nicolas Nun SK Council, who work hard side by side with me, your dedication to San Nicolas Nun Youth has been remarkable. You all grown from being my colleagues to being my family. Then to our dedicated
youth volunteers for your generosity, time, and energy. Thank you for most especially for stepping up for the things you believed in and for making yourself readily available with just a single phone call. Okay, mga higala, mga kanto si Federation President, no? Diri sa dakbayan sa Cebu, mao si Rhea May Hakosalem, gikan kini siya sa Barangay Parian ning dakbayan mga kaigsunan. So lima ka tuig, no, nga naglingkod isip SK Federation President kining si Rech mga higala ug kagahapon mao ang katapusang session sa Cebu City Council ngayahang gitambungan. Oras na to alas 8:56 na sa buntag, wala naman jud tay igong oras diri sa to ang panag-uban hangtod na lamang ugma pohon sa susamang takna og istasyon. Kini na lamang ang inyong ubos nga alagad sa kahanginan. Kini si Angelie Tajapal, magabilin kininyo usa ka maayong buntag. Serving the Republic of the Philippines for more than 75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Mapapangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service sa Metro Cebu. Radyo Pilipinas, 576 AM. Oras sa DYMR Radyo Pilipinas Cebu, alas 8:58 sa buntag. Mula sa Mayong buntag ani ana mga balita nga ngayon ninyong masayran karon mga orasa mag-unata sa balitang lokal gikan ni Sheila Gravines. Radyo Pilipinas. Sa probinsya sa Cebu, pinaagi sa 23 ang panlalawigan. At Gihapon, mga opisyal sa lungsod sa Himalalod sa Negros Oriental may bisita sa dakbayan sa Talisay aron sayran ang best practices sa